3-1 na ang series ng LA Lakers versus Miami Heat. Lakers isang panalo na lang sa kampyonato. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, pero huwag mo munang kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating videos. So, dumaan nga sa mahirap na laban ng LA Lakers sa Game 4, pero nakuha pa rin nito ang panalo kontra Miami Heat sa score na 102-96 kahit nagbalik na si Bam Adebayo. Inangunahan ni Lebron James ang Lakers sa kanyang 28 points, 12 rebounds at 9 assists. Sinigundahan pa ito ni Anthony Davis ng 22 points, 9 rebounds at 4 assists. Pero ang mas mahalaga sa mga stat lines na yan ay nakuha na nga ng Lakers ang 3-1 advantage ng NBA Finals. So isang panalo na nga lang ay Lakers na ang magcha-champion. Nagkatotoo ang sinabi ni Lebron James matapos silang matalo noong Game 3 na babawi daw sila. Pero hindi nila nakuha ang panalong ito na kasindali ng Game 1 at 2 dahil dikdikan ang laban buong laro. Makikita nga sa score ng dalawang koponan na dikdikan ang naging labanan dahil ito ang lowest scoring output sa lahat ng tatlong panalo ng Lakers. Makikita din na sa bawat pagtatapos ng quarter ay wala sa bawat team ang nakalalamang ng mahigit 5 points. Depensa talaga ang labanan at nagkatalo sa crucial plays down the stretch. Special mention natin si Rajon Rondo na 2 points lang ang in-score sa game, pero yung 2 points na yon ang nagdiin sa Miami Heat sa dying minutes ng laro. Umiscore ang Miami ng 3 points through Jake Crowder 3 para mailapit ang score 95-91. Pero pagbalik ng possession sa Lakers ay biglang nag-drive si Rondo para bigyan muli ng breathing space ang Lakers 97-91. Pagbalik muli ng Lakers ay na kay Rondo ang bola at sa pagkakataong ito, good decision making na naman ng pinamalas ng veteran point guard nang i-handoff nito ang bola kay AD para sa 3 na siyang nagsilbing punyal na itinarak sa dibdib ng Miami Heat. Ang kusay talagang magdesisyon ni Rondo sa ganitong mga crucial na bahagi ng laban. Ang bagong balik naman na si Bam Adebayo ay umiscore lang ng 15 points at 7 rebounds. Medyo malayo pa yan sa kanyang typical na performance. Samantalang si Jimmy Butler ay maganda pa ang ipinakita sa kanyang 22 points, 10 rebounds at 9 assists. Pero hindi sapat para maitabla nila ang series. So aabangan natin ang Game 5 kung mai-straight nga ba ng Lakers ang kanilang 4-1 record sa lahat ng kanilang katunggali ngayong playoffs. And more importantly, kung makukuha na ba nila ang championship ng 2020 NBA Finals. Kaya't abangan natin yan sa Game 5. Pero huwag niyo munang kalimutang mag-like at subscribe sa pinakabagong interactive sports channel. Ito ang Box Score.